coming. So yung coming na Jesus, ibinigay na ni Jesus na ito ang sign ng kanyang coming. Do you know them? Pero be established kasi truth is progressing. Truth is progressing. Be established in ano yung present truth ni Luther? Ano ang present truth nila Ellen G. White? Ano ang present truth nila ni Wycliffe? Ano ang present truth nila? Mayroon silang corresponding truth because redemption or story of redemption is a movement. Ang redemption is a movement. Creation is a movement. Redemption is a movement. Great controversy is a movement. Kaya ang ating buhay, movement din na kailangan tayo papasok doon kay Kristo. So at saan tayo? Ano yung makapa-establish sa atin? Yung present truth. So ano ang present truth? So dapat natin hulingkatin. Saan ba sa Biblia itong kaganapan sa Biblia? Itong mga programa ng mundo? Saan ba sa Biblia itong religious pluralism? Saan ba sa Bible itong ecumenical movement? Saan ba sa Bible itong merging of companies? Saan ba sa Bible itong kung saan-saan na lang diverse yung itong earthquake, linog dito, linog doon, bagyo dito, bagyo doon? Saan ba sa Bible itong COVID 2019? Na grabe global ang kanyang movement. Talagang in-engage tayo ngayon. Sa topic pa lang natin, globalization, pati virus, global movement na rin siya, kapatid. Grabe, napakabait ng Panginoon. Ini-engage tayo. What do you mean by engagement? We experience, we see it, we feel it, we hear it. Napakabait. Kung ano man ang relihiyon natin, kapatid, huwag na tayong magdebate. Huwag nating pagdibatihan yung mga doktrina na kung saan-saan hanggang. Ang importante sa atin, hawakan natin ngayon ang isang katotohanan na si Kristo may espesyal na mensahe para sa ating henerasyon. Ano yung henerasyon? Henerasyon na maraming mga pangalan ng kanilang mga pananampalataya. Henerasyon na kailangan nilang panghawakan lamang ang salita ni Kristo at susunod sa mga sinasabi ni Kristo. Na sa buong Biblia na ito, in the whole Bible, kapatid, ang closing engagement with Jesus na lumalabas sa bibig niya ang tungkol sa kanyang pagdating. Siya mismo ang nagbigkas. In-engage niya. Ang nakaganda nito, kapatid, siya mismo ang bumaba galing sa langit. Si Kristo, hindi pa nga siya Jesus. He was Christ when He delivered nang ibinigay niya physically ang mensahe kay Daniel sa River Olay at Hiddekel. Bakit si Daniel? Kasi si Daniel lang, kapatid, ang naka-record na tao sa Biblia na may engagement sa political dynamism of an empire. Kasi sa atin ngayon, we are talking of a global governance. We are talking about global policy, kaya nga globalization. So, si Daniel ang karapat-dapat na magbigay at ma-engage ni Jesus Christ kasi siyang nakaintindi sa minds of an emperor, sa minds of the leaders of the political world. Siya ang nakaintindi. Kaya ibinigay kay Daniel sa river. Physical, ha? Si Kristo bumaba. Tapos, doon sa Mount of Olives, huwag na tayong masaktan. Matuwa tayo at magalak. Na sinabi ni Kristo, at tanggapin natin ito, na mayroon tayong state or condition of blindness and nakedness. Yung klase ng uri ng sakit na ito, it is a point of impossibility. Kaya nga, it is only grasya lang talaga ni Kristo. Christ's righteousness is our salvation. Christ lang talaga, kapatid. Kaya pag blindness ang ating kalagayan, blindness cannot identify time. Makaalam ba ang isang bulag ng panahon, oras? Ang walang gradong tao, kapatid, makaalam siya kung alas 12 na ng tanghali, kaya at makita niya sa araw na alas 12 na. Bisag wala siya, hindi siya nag-aral. Pero a blind man cannot identify time. Especially, time to prepare.
napaka-seryosong panahon. Napaka-seryosong taimtimin ng bawat isa sa atin ngayon. Because we need to recognize, my friend, that blindness cannot sense danger. Ang bulag, kapatid, hindi yan makaramdam, hindi siya makakita, hindi cannot sense danger, kapatid. Nakatayo ang bulag, hindi niya alam na may babangga na sa kanya na sasakyan. Cannot sense danger, my friend. He cannot see signs of danger. Dito ang worst ngayon, kapatid. Kung si Satanas ngayon ay I will be like the Most High. Kung religious ang kanyang mga protocols of attack, kung religious ang kanyang mga pamaraan, how are we going to identify his deception, my friend? How? Kaya dito, ito lang talaga ang mensahe ng Panginoon na dapat natin, may prescription siya. Huwag tayo, you have to be happy right now that He has given us a prescription. Blindness cannot see signs and movements of His coming. That's worse. Natin ipagkait ang katotohanan, lalo na sa mga Seventh-day Adventists, na may sinabi si Ellen G. White, na not 1 in 20 are prepared to meet Christ at the cross. Not 1 in 20. In other words, when you go into mathematical equations, it means 95% of the Adventists around the world are not prepared. Pero may biyaya ngayon. Itong biyaya na prescription. Kaya nga, binigyan tayo ng isang malaking kaganapan na nagkaroon ng the 28 fundamental belief. Growing in Christ, growing in grace. Sa Time Magazine ngayon, hindi naman natin pwedeng ipagkailan na yan ang katotohanan. The New Roman Time Magazine. Pagbasahin mo yan, hindi mo naintindihan na yung akdang panahon na babalik. Buenos días, hermanos, hermanas, hermanos. Friends. Good day to all our friends around the world.